isang prayer vigil ang isinagawa sa harap ng Robinson Mall sa Puerto Princesa, Palawan ng mga kasama sa simbahan, mga kaanak at mga nagsusuporta para kay Jubilin Galieno. Ito ay naganap noong August 12. Nagtrending sa social media ang pagkawala ni Jobilin Galieno, ang criminology graduating student at nagpa-part-time job sa Robinsons Place sa Puerto Princesa Palawan. Marami ang umaasa na sana walang masamang nangyari sa dalaga, lalong-lalo na ang kanyang pamilya at malalapit na kaibigan. Sa pamamagitan ng prayer vigil, ay nag-ipon-ipon ang mga kasamahan sa simbahan, mga kaanak at sumusuporta sa harapan mismo ng mall. Hawak-hawak nila ang papel na nakasulat na si Jovelyn ay nawawala. Marami ang sumusubaybay sa kaganapan at umaasa sila na sana makita na siya o kaya ay magparamdam siya at idinadalangin ang kanyang kaligtasan. Sa patuloy na investigasyon na isinasagawa ng kapulisan sa lugar ay meron silang teorya na may sumundo kay Jovelyn sa paglabas nito sa mall inihayag ni Police Major Altas Cerces Cabilagi sa panayam ni Senator Rafi Tulfo na posibleng sumakay o sinundo si Jovelin ng isang sasakyan na sedan noong August 5. Ayon pa sa kanya, lumabas ng mall ang dalaga at naglakad patungo kung saan nakaparada ang sasakyan subalit hindi malinaw kung lalaki o babae ang driver nito dahil mayroong truck na nakaharang. Patuloy pa rin ang backtracking ng PNP sa mga kuha ng CCTV upang malaman kung laging naroon ang sasakyan sa mall na maiuugnay sa pagkawala ni Jovelyn. Ngunit karamihan sa mga netizens ay iniisip na nililihis na ang kwento para ma-out ang nasabing mall. Washout na daw at mukhang nabayaran na ang pulis na nag-iimbestiga ng kaso. Isa pang paglilihis sa investigasyon ay ang baka pagtatanan ng dalaga. Ano nga kaya ang katotohanan sa likod ng pagkawala ni Jonalyn Galieno? Ayon nga ni Jonalyn ang nakakabatang kapatid ng nawawala, ang uwi lang dapat noon ni ate, 6.30pm. 6.38, nagchat siya. Nagtatanong anong ulam. Pero pagkalipas ng isang oras, wala pa rin siya. Doon na po kami na alarma nagpapunta na kami ng mga kasamahan namin sa simbahan. Doon sa pinagtatrabahuan ni ate para i-check kung nandoon pa siya. Sinubukan din namin siyang tawagan. Nasasagot yung tawag pero walang boses. Nagpunta kami doon sa pinagtatrabahuan niya para hingiin yung CCTV footage. Para man lang malaman namin kung nakalabas ba siya ng mall o ano sinakyan niya. Ilang araw na po kaming naghihintay pero wala pa rin. Physically kasi, pagod ka. Mentally, pagod ka rin. Anong dahilan? Ba't hindi maibigay? Eh, buhay na po ng ati ko ang nakataya rito. Sabi din ng ina ni Jonalyn, sobrang nag-aalala na po ako sa anak ko. Wala po kaming tigil sa paghahanap. Lumapit po kami sa pulis para humingi ng tulong. Pero hanggang ngayon, wala kaming alam kung nasaan siya. Kung mayroon man pong nakakita sa anak ko, sana po tulungan niyo kami.